Imas tibiyag na ato sika. Baragkan na ya! Baka gusto mo naman maghanap ng gagawin mo at nang matulungan mo kami ni ate dito. Kalalpas ko lang nagugas kaldero. Kitam ni ay imak na eh. Uging-uging pa lang. Marami pang lilinisan dun sa loob. Tumayo ka na dyan. Damdamamat kami na. Gininana pa lang titaw ko. Grabe ka naman. 2 oras ka nang nagduduyan dyan. Apay umapal ka. Dino kaya't mo si kagindayon. Siyak tiagwales. Hindi mo ka katulad no, nabatugan. Makasaw ka mo't kasi nakagagagot ka mo. Nakikita mo naman di ba na masipag ako. Nagwawalis nga ako ngayon no. Awal saktat taytad bago ak nagindayon. Nawalisan na tong lagay na to. Tignan mo nga, ang dami pang alikabok ko. Kinagpagpagaya sa tatayta. Ang dami mo pang palusot, hindi ka na lang tumulong. Apay na naman ito pagkaririyan nyo tan. Oh no! Ate ni Manang, abo na nakalalpas ko lang nagugas ko eh. Baon nakmanon. Kanina pa kasi siya nagpapahinga dyan ate. 2 oras na ata. Kinalpas ko mo na yung trabaho kon. Kaya anong katatapos? Ang dami pang trabaho dyan. Magtal na kayo man. Sila kailangan asukon pusa. Ate yung matgamay, intrimitida. Ulitin mo nga yung sinabi mo. Gusto mo itusok ko sa'yo to? Para alam mo yung sinasabi mo. Sige, padasa. Makita din makit-kita. Magtal na kayo man. Kayo ngay pungot-pungot kayo ng duwa. Kati matgamin Manang. Apanak pa'y winalisan. Sikamat ngamin Emma. Apay ngamin winalisan. Pagbali mo muso nakatungtuan nga na sayaan. Pasensya ka na ate, hindi na mauulit. Kumukulo lang kasi yung dugo ko sa kanya kasi mainit yung panahon. Ha? Kumukulo? Apay pinagkunam kinyak siya, Len? Hindi, makakalang kasing gasol. Nangrugi kayo man nga duwa na. Hindi kayo pingag kinawatan. Kayo masipap mong kayo nga duwa. Tatalo tayo lang rito balayon. Numada yung balbaliwan na takas na pinag-uugali yo. Pag-awidan kayo. Imbis nagtitinulong tayo tayo. Gap-apa kayo. Sensya kan Manang. O bakit ganyan ka makatingin? Ha? Apay dakas kumitakin niya. May sinabi ba ako? Oh, kisti sa bayon aya. Pinagriga kayong katungtungan. Sige nga radman na, kapag nakagubra di unugon, kababan mo ito yung isa. Oh no! O sige na Emma, tuloy mo na yung ginagawa mo ha. Sige ate. NANI?! Kuya! Ate, si kuya! Ate, bilis! Bakit? Lakay! Apay, ano nangyari kanyang lakay? Hindi! Hindi! Oh, kisti sa ba? Matig mo makawatan ti bagpagam. Emma, kuha ka saglit ng tubig doon. Sige ate. Apay na nangyari kanyang ya. Hindi! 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 Ano kasi lakay? Emma, bilisan mo dyan! Ate, ito na yung tubig oh. Oh, minum ka pa lang lakay. Apay na talaga tinangyari kanyang lakay. Di malimbaga nga agawid kan, tas sinunduda ka kuma. Kayat kayo kumain surprise bagay? Siya mo tina-surprise? NANI?! Nagloko na ganyan. Kapananda na si Pante. Langat pa lang nakanyak na maganda. May
try. Kasi di pinawayan na si Manong na. Sinagtag na. Dilumama ng kaginuyod na mutiblut town. Wala lang tilatilay. Si Matilog kung nagtartaray ka, mamain man. Sumakay si magkatkatawaan ng siga. Baglangan ng bagot. Tayo nang sakay ang gabas ko. Sana'y kumpari ka kundong taon. Kawawa naman si kuya ate. Kasasi ka malakay. Manong! Manong! Ano, tinasakit ka yung lakay? Manong! Apay niya na pasama kanya, Manong. Apay nagdungrit ka. Hinuldak-dak ka, Deng. Inlabang ko gini panti yung awan eh. Ang taray pa jiblip ka. Ayos lang nga, Manong. Importante nakaawid ka. Wala kaya, ayos lang aja. Yung ura-onti pa sa rabong. At least nakaawid ka. Oo nga kuya. May extra pa naman akong panty dyan. Kaya pa naman yun. Pasensya kayo na. Nawanti sa rabok kanyayaw. Hindi kayo madinaga. Dapat mat-urnong ko di bangkaw. Apay matik ang mga dornong ko di bangko lakay. Urnong ko aji baka. Sumaysay na yung nagamit di rabi eh. Giling di jay. Giling dito. Kitam titsurang. Mas lalagi niling. Sa bagay, Manong, dancer ka mo. Nalak di garaw mo na kiti-kiti. Kiti-kiti. Para kang kawain kung sumayaw. Magbagang matitapay si ka na lang kagsala. Okay. Ikaw na kayo man. Kasi lang nangyari kin ni Manong yun. Bakit? Mabisina ka. Nasiday nyo dito ha. Naku, awan si Daunan, Manang. Nagkilabanak tatay. Nag-asab ka talaga ya. Uri di latan bakit? Basta makarga na ti tiyang ko. Mabisila lao na yun. Kuya, wala na rin dilata. Naubos ko na kanina. Kitang, makasaukar. Arasab kamot lang. Ukis ti sabaran. Tiyala ko malagaw awi di tuya. Bagja brown, mambabsukak. Pati ko sa naman bakit? Puduto na ka. Sige, rad lakay. O, mga mo ng baso. Aji aircon tayo ko ah. Eh, ganun na. Ito.